Guys, so ito yung aming water dispenser. Lilinasan namin siya kasi sobrang dumi na. Ayan, so tinanggal yung wire. Yung hose. Ayan, tingnan nyo, ang dumi. So, tanggalin natin yung kanyang takip. Ayun yung tubig. O, diba? So, kung hindi nyo yan lilinisan, iniinom nyo yung tubig na madumi. Ayan siya. Tapos ngayon, kailangan tanggalin yung tubig, of course. So, ito yung malamig. Push natin yung mainit. Kailangan natin tanggalin yung buong tubig doon. Tapos linisan natin yung loob nun. Loob para malinis talaga. Tapos bubuksan natin yung valve sa baba. May valve kasi yan yung pinakang main switch ng water. Tapos ayun, magkakaroon ulit siya ng panibagong tubig. So first, itapon natin yung madumi. Maliit lang siya, guys. Ayan o, yung aming water dispenser. Ayan, wala nang mainit, wala nang nalabas. It means, ubos na siya. So, yung malamig na lang. Tingnan ulit natin yung loob. Ayan, paubos na siya. Ang dumi. Grabe, yan pala iniinom natin, no? Pero may filter naman yan eh. So, kahit may filter nga eh, nakakalusot pa rin. Ayun. Ayan na, guys. Lilinisan na siya sa loob. Ganyan. Ayan. Kamay yan ni Kim. Kasi hindi umabot yung mataas. Nakatingkayad na nga ako eh. Ayan. Linis, linis. Ganyan. Ganyan. Ang taas. Ayan. Tapos lagyan ng tubig. Tapos linis uli. Kaya siya linisan, guys. Yun. Matrabaho siya pero kailangan eh para malinis yung tubig natin. Yan siya. May mga pang alikabok. Kasi nasa likod siya. Linis. Yan. Styrofoam pala siya. Yan. Yan, guys, nagpakulo kami ng tubig. Then, para daw talagang patay yung bacteria, yung germs. Ayan. Sobrang init niya kanina kaya nilagyan namin ng tap water para warm. Ayun siya. Ayun. So, dito siya. Ayan. Minsan bumibili din kami ng tubig lang. Mineral. Kaso lang, hindi rin maganda yung laging ganun yung iinumin mo eh. Ay, yung loob niya, guys. Meron pa yata dito. Ayan, mga wires. Ayan. So, diba, ito yung nakalagay dyan, guys. Dito. So, kailangan din natin siyang linisin. But in terms of water talaga, nagkakaroon siya ng molds. Tsaka madumi. So, kailangan natin kuskusin. Ito pa. Wait lang. Pagkatapos nito, kuskusin din natin itong mga to. Siyempre. Minsan nakakatamad kaya. Pero kailangan eh. Hindi naman siya kalimitan, guys. Siguro 2 to 3 months. Ayun. Tayo.
maglinis. Di naman every month. Ito pa yung kanina, 'di ba? Ang dumi. Tapos yung filter dyan sa loob, pinapalitan namin yan after 2 years. Meron siyang date na nilalagay. Sa ibang mga establishments, kagaya dun sa pinagtatrabahoan ko, yung ganyang water dispenser, merong napunta doon. Every 3 months din napunta yung tagalinis. Okay. Ayan, more water. Pero sa ngayon, yung tubig yung galing na dito, yung iniinom na talaga. Galing, dumadaan siya sa filter. So, ayan siya guys. Tapos, ayun yung loob. So, yung tubig na yan, hindi pa namin yan iinumin. Naglilinis pa rin siya. Ganyan. Pabayaan lang lumabas. Medyo mahaba yung process ng paglilinis. Kasi medyo masyadong meticulous si Kim. Yan siya. Dito na gagaling yung tubig na iniinom. Galing din siya sa sa tap water. Pero may filter lang kasi. Ayun. Ayun guys. Andyan sa loob yung aming faucet. Ayan na. Sinarado na. Stop na daw. Stop na. Hindi na siya nalabas. Wala nang tubig na nalabas. Stop na. Yung nasa loob na tubig na lang yung tinatanggal. And after that, kailangan namin pabayaan na magka tubig ulit sa loob. Pero, na lang yun. Last na last. Yung last. Yan. So, naririnig yung tubig. Pumapasok na siya. Hindi na namin siya bubuksan. Kasi last na nga. Kasi baka magka, dust. Binuksan ni Kim. For sure lang, siguro. Ayan. Tapos, tatakpan na. Pabayaan na lang siya doon. Yun na yung last. Ayun. May tornilyo siya dito. So, tornilyo ng takip. Okay. Guys, so tapos na. Ayan talagang itsura niya. Ganyan. So, kanina, diba, patagilid siyang ganyan. So, ayan na, siya nakalagay. Kaya yung likod banda, kanina, diba, madumi. Ayan, kinuskus din namin yan. Ayan. Tapos na. Nakapambahay pa ako. Okay. Thank you so much. Bye, everyone. Bye.